Good evening. Anong oras na? Good evening kasi 8 PM na sa amin. So, kung anong oras niyo mapapanood yung video na to. So, magandang umaga, tanghali, or gabi. So, nagtataka kayo ba magdami tayong epektos dito? Kasi may share tayo ano. Ito mga paninda natin. So, ibenta tayo ng custom cable. So, pag sinabing custom yung yung mga gusto nyong haba, saka kung anong gagamitin yung connector. So, itong dito, ito yung mga ginawa nating sample. So, gumagawa lang tayo ng mga cable based sa order. So, hindi tayo gumagawa ng madami tapos pinupost. So, based sa order lang. So, makikita nyo dito, ito mic cable natin, dalawang klase. Tsaka royal cable, ito yung standard na royal cable, Boston yung brand, tsaka ito yung ordinary natin. Pero okay naman, kata naman yung laman. Ito mas mura yung per meter nito. Tsaka itong pang karaoke na wire. Tapos so kung magdadagdag tayo ng gusto nyo yung may tubing, heat shrink tubing, lalagyan natin. So mayroon tayong ibang klaseng sizes dyan para sa custom nating cable. So dito na tayo, magsisimula tayo sa ating mga sample. So ito ay yung instrument cable natin. So yung connector niya is Lidge. So hindi naman siya mamahalin, pero okay na rin yung quality. Ito bali ready for gig na to, 6 meters. Pero pwede rin kayong bumili lang dito ng ng cable, connector, kayo na maghinang. So sa akin naman, libre na paghinang. Tapos pag mapagawa kayo, libre na yung ito, yung velcro para malinis siya. Ito yung instrument cable natin. Pang gitara, tapos pwede rin pwede rin yung gusto nyo, naka-angle yung both ends. So ganito. Ganyan. Or isa lang yung naka-angle. So custom nga. Bahala kayo kung anong papagawa nyo. Ito naman 3 meters lang. Instrument cable. Kung gusto nyo yung pang bedroom lang, malapit lang yung amp nyo. Ganyan. Ito pang studio, pang gig, 6 meters. Tapos, ito mic cable natin. So, 6 meters din to. Bahala kayo kung anong haba gusto nyo pagawa. Tapos, yung connector nito is ito siya. Roxton. Quality na connector, XLR connector. So, magandang klase siya. Ito yung ginamit natin para pang may cable natin. Then, ito naman is patch cable. Yung ginagamit natin para dito sa mga rack unit natin. Kung mayroon kayong sound system. Ito yung mga connection dun sa likod. So, ito yung mas 1 foot lang ito. 1 feet? 1 foot? Ano ba? 10 foot? Itong connector niya, ito yung all black yung gamit natin. All black yung gagamitin natin dyan. So, itong maiksi, ito yung mga yung mga between dalawang unit na yung magkasunod lang. So, pwede na to para hindi siya mahaba. So, hindi magulo. Yung medyo haba, 3 feet ata to. Pwede to sa yung connection nyo from mixer to ditong processor dito kung saan yung kakabit. So depende rin kasi kung mixer on top kayo, siguro ito mga 3 feet pwede na. So kung malayo yung paglalagyan ng mixer nyo, so hindi nyo na mas mahaba. So custom, bahala kayo kung anong haba ang gusto nyo. Tapos itong RCA cable natin, so ito 3 feet din na to. 3 feet din na to. So, mas maganda to kaysa yung nabibili natin ganito. Kasi gamit natin is yung sa mic cable.
So mas mataba siya, mas makapal yung one. So pwede na kayo magpagawa nito. So ano ba? Ito na ano natin. Tapos ito, dyan na siya mataba. EWG size gauge 12. Pang ano to eh. Para sa akin to. Pero yung ano, yung dito is gauge 14. Gauge 14 yan, gauge 14. Wala yung 16. Yung 16 natin is yung pang karaoke. Ito is 12. Gagamitin natin para sa sub. Kaya ganun siya ka taba. Dalawa to, isa lang yung ano. Isa lang yung linabas ko. Pero personal itong gagamitin. So ang connector natin ganito. Yung mga blue na Utrecht. And meron din ano, Salmax, yung pikay na orange. Tapos meron ko nito, ito yellow. Kevlar, mga SPIC1. SPIC1 connector. So yung mga pagpipilian nyo. Tapos ito naman yung mga connector natin sa yung para sa pedal board natin, yung para sa mga effects natin. So yung unahin natin dito is kasi DC kilo. Itong patch cable. Ito yung ano, ito siya, yung chrome na angle. Yung mataba siya. Tapos ganito yung ginawa ko. So standard to na ano, 6 inches. So binalot ng heat shrink tubing. So ganyan. Ganyan tsura niya. Ganyan yung ganito yung version na patch cable. So yung pangalawang version is ganito. Para makasave ng space. So gumamit tayo ng ano, pancake na chrome. Ganito siya. Tapos yung kable niya is yun, ito, yung may cable. Ito siya, pancake na chrome. Mayroon din siyang version na mas mahal niyan. Ito yung black yung top cover niya, tapos yung dito sa sleeve at tip niya is gold. So mas maganda to, iwas corrosion compare nito. So magkaiba sila ng ano, price. Tapos naka hits ng tubing na ano, pula. So medyo pogi. Tapos ito yung premium natin. Ganyan, hawig to sa mga ano, yung mamahalin na SP400 ng mga connector, yung square plug. Ito siya is ganito rin, gold yung ano, yung tipo sleeve na. Magandang klase. Tapos yung gamit natin ano, na kable is dalawang klase. Mogami 2314 is ito, yung payat. Tapos Mogami 2319, ito medyo mas makapal. Mas maganda itong gamitin, itong payat, pag meron kang ano, pagkakabitan na kailangan makakatwist-twist siya. So kung ano position na gagawin mo. So meron siyang ano, ito, dalawang classes. Ito yung standard. So kung makakabit ka, dalawang effects. Dalawang effects dito. Ganyan. Kung dito naman side yung ano, yung jack niya, input-output jack niya, ganyan. So ito gagamitin mo. Pero meron tayong ganito, yung reverse yung isa. So para to sa mga ganito. Pari, ito, at saka ito. Pag ano, i-connect mo sa pedal board mo. So nakaganyan yun, yung isa dito, ganyan. So para hindi siya twisted, naka-position na agad yung ano, yung mga connector nyo. So take note, Mogami yung kable natin gamit, tapos ito premium ano, yung gamit natin connector. So maganda siya kasi dalawa yung tab dito. Meron siyang pang hot at saka pang cold na ano, na connection. Di gaya nung ganito. Yung groundless ko na connecting natin sa ano, body ground. So ito, mas maganda to. Next time magagawa tayo ng ano, content na more lang dito sa mga ano. So ito, yung connection yan ha. Yan, kumarin dito yung ano. Dito yung mga jack niya.
Ganyan. So, ganyan. Di na natin sasaka para di magasgas to. So, balik natin to. Ito naman is mga custom DC connector natin. So, ito na mga doubler. Ito ay voltage doubler. Ito. Kuha tayo ng sample. Ito yung DIY ko na power supply ng Apex. So, next time natin share to. So, may 8 siyang output. Kumari 9 volts yung output nito. 9 volts, DC 9 volts. So, ganito siya. Kung voltage doubler gagamitin mo, ganito siya yung yung mga connector niya. Bali tatlo. So, kukunin ko siya dyan. Tapos, yung isa is ito. So, connect mo dyan. Connect mo dito. So, kumari 9 volts yan. 9 volts to. So, 9 plus 9, magiging 18 volts. Kung need mo ng ganong voltahe para sa Apex na paggagamitan mo. So, mas maganda check mo muna yung yung Apex na paggagamitan mo kung anong need mo na voltahe. So, ganyan yung voltage doubler. Dalawa takong klase kasi. Pero take note, gagana lang to pag pag gamit yung power supply is tunay talaga regulated. So yung mga mamahalin like Bodulab, mga ganyan. Ito dito regulated na gawa ko. So di siya gagana. Ito naman yung current doubler. Kung yung mga nakita niyo mamahalin na ng mga PSU, meron diyan nakalagay 500 milliamperes, ganyan, isang output of 100 milliamperes. So pag isahin mo yan, magkakaroon ka ng 1000 milliamperes o 1 amp. So kukunin ko siya. Yan. Ito rin. Ito. So, makakaroon ka na ng 1 amp or 1000 milliamperes. Kumari, yung ganun, hinahanap mo para sa paglalagyan mo ng Apex. So, dapat isolated yung power supply. Yan. Okay. Tapos, ito pala, pag bili ka ng nito, karaoke na wire. So, ganito siya, transparent to. Gauge 16 na karaoke wire. So, optional, bibili ka ng banana plug. Ito, para mas maganda. Hindi yung mo lang, parang ina-screw mo lang sa binding post. So, dalawa naman ang option dito. Pwede dito lagay mo yung wire, tapos pitan mo dito, pwede dito siya sa ibabaw, para straight siya. Tapos, ito pa, sa ibabaw lang naman higpit. Ganyan. Tapos, nga pala, yung DC connector, yung ginagawa natin dito. So, custom din. Pwede nyo gamitin natin, kung saan banda yung gusto nyo, straight. Saan banda yung gusto nyo naka-angle. Mayroon tayong mga connector bara dyan. Yan. Tapos, meron din tayong mga DC chain. Merong 3-way, 4-way, 5-way, kung ilang way. Ito. Tapos meron din tayong mga pang single lang na power supply. Ito. So, ano ba? So, mga connector natin is ito. Yung sa instrument cable natin. So, pwede yung ganito mas mataba. Gagamitin natin kung angle yung isa. Tsaka nakabalot din yung ganyan siya. Nakabalot ng heat tubing. So, ganyan. Tapos yung connector natin na kung gusto nyo medyo quality, ito gagamit natin, Citronic. Yan. Citronic. Meron mga ginagamit ko Citronic, patagal na sa akin. Quality talaga siya. Sa mas mababang presyo. Pero kung gusto nyo naman like Ampinol, Nutrec, very cost lang, pwede naman. Gusto nyo mas ma-premium pa. Ito lang, copy lang to na Nutrec, meron din tayo. Pero pwede na. Tapos ito yung yung Rian na parang SP400 na na connector.
yung ginagamit natin para dito. So, pwede lang kayo pwede lang kayo bumili ng parts kayo nang bumuo. Pwede rin sa akin na lahat. Ako na maghihinang. Take note, walang charge to sa paghihinang. Yung sa iba may charge para sa paghihinang. Yung location namin is Tacloban. So, instead na magwawari tayo, nagtagalog tayo, hindi lang tayo nag-English, baka pati tayo matawa. Kasi may mga kaibigan tayo sa YouTube na may mga Bisaya, may mga Ilonggo, Tagalog. So, Tagalog yung tayo, parang intindihan lahat. So, ito siya, ito yung binibenta natin. So, support na lang, maliit lang racket to. So, by the way, upload natin to sa YouTube channel natin, yung Kigwa House sa Bungo. Doon, kung sa mga kaibigan natin tunay, mag-subscribe na kayo. Tapos, puntahin nyo yung mga upcoming gagawin natin. Like ito, share natin to, tapos details tayo sa mga dito sa mga patch cable ng sa mga pedal board natin. Mag-share tayo paano siya hihinangin. So, thank you sa panonood.